Guys, gaya na sinabi ko, dito sa may picture na makikita nyo, meron ditong pwede kayong maglagay ng DC to DC converter na katulad sa picture na ibaba. Ibig sabihin, itong converter na to, siya magka-convert sa, yun nga, sa may mataas na voltahe, simula kahit na umabot pa siya ng 90, sa makikita nyo sa may converter, hanggang 90 volts DC direct current, pwede niyang pababain ng 12 volts DC para sa auxiliary lights na ganyan. So ngayon, sa makikita niya sa picture na to na naka-post, yung ginawan ko ng auxiliary lights, bali yung isa kanya na check ko 50 volts. So kaya ng converter kasi hanggang 90 volts yung kaya niya simula 30 volts na voltahe hanggang 90 volts kaya niyang i-hold yung voltage. So ayun nga, sa makikita niyo pabababain yung voltahe. So ito naman sa susunod na picture, sa makikita nyo, yan yung mga layouts na mga wiring niya, wiring diagram niya. So sa wiring diagram na yan, makikita nyo kung paano siya naka-connecta sa bawat switch na nilagay ko. Sa ibabaw na makikita nyo yung may pula tsaka green, tsaka may left and right. So ayun na yung mga wiring niya sa likod, yung mga wiring yan ng switch na yan. So yun, naka-indicate dyan kung saan siya dumirekta o saan siya patungo yung mga line niya. So sa susunod na picture na to, itong picture na to sumunod, makikita nyo meron namang mga nakabilog na yan, meron siyang nakabilog na itim. So ibig sabihin lahat yan magkakakonekta yan. Ayan ang magkakakonekta na linya na dapat kailangan maisagawa nyo na maayos, nang ganyan ay walang shorted. So lahat naman yan, kung pag-uumpisahan lang, lahat ng mga negative sama-sama lang naman yan, pagsasama-samahin lahat ng negative wiring, ayun lang siya. So yung isang na yan, yung isang mga pula, ayan yung pula sa converter. Ayan, makikita niya kasi yan existing na yan, yung existing horn wire. So existing horn wire na siya, ibig sabihin sa stock na siya. So ngayon, ayun lang, nilipat ko lang siya dun sa may kulay green na button switch. Ayun yung green button switch. So sa horn siya. Actually white yung kulay niyan dapat So kasi dahil sa picture na ipinapakita ko, hindi ganong kita So ginawa ko na lang siyang light blue. So yan yung linya niya. From ignition, kumuha ako ng doon. Nagtap ako sa positive and negative niya para doon sa input na papasok doon sa converter na 30 volts to 90 volts DC. So lumabas na siya ng 12 volts. So ayan guys, makikita nyo kung paano ko nilagay o paano nakademo yan dyan. So mamaya makikita nyo naman yung video sa susunod na presentation ko. Ulit tayo. Ito po yung continuation ng vlog ko sa e-bike. So ito po, meron tayo ditong ito po ginawa ko, binuksan ko po yung headlight niya. So ito po yan. So ito yung switch niya. Ito, sa ignition switch to na magpa-power. Sasabay siya sa power ng ignition switch. Itong dalawang to, yellow and black color. Yan. So diyan ko rin po i-attach yung itong converter natin yan. Ayan, diyan ko po siya i-attach. So ito, nakasulat 30 to 90 volts. So ito pumapatak ng 50 volts to lumalabas yung voltahe, 50 volts DC
direct current. So ito po yung ano natin yan. Yung pula, para po dito yan, sa may yellow. Which is positive supply ito kasi, ito sa ground, sa negative. Itong sa itim. So, tapos ilalabas niya ngayon dito sa converter natin, which is dito, lalabas. Ito may nakasulat naman na out. Ayan o. Yung nakikita niyo may nakasulat na out. Yan. Out. Yan. Out. Ito ang out niya, yung yellow naman, tsaka black. So, yun po yung connection natin sa wire sa likod. Yan. So, itong power natin, mga wire natin. Yan. Ito. Negative, positive, turn left, turn right. Ayan po yung mga ilaw natin po dyan para sa mga yan po. Ayan po mangyayari po dyan. So, ito po guys, tingnan lang po yung susunod ko na ano, na gagawin. So, isi-set up ko muna to para malaman nyo. So guys, ito nga pala yung pinakita ko ng video ko ng last video, yung first video ko po, ito. Ayan na po siya ngayon, nakalagay na po siya sa likod. Ayan na po yung e-bike. Ayan na po yung e-bike niya, turn left and turn right signal. So, ito pa yung sa harap niya, nilagyan ko rin, turn left and turn right na signal. Ayan po, kung makikita nyo po, ayan. Tsaka ito, nilagyan ko rin sa harap yan. So, meron pa akong dadagdag na brake lights, ito. Sa brake lights, hazard light niya. Dito ko po yan lalagay sa likod. Diyan ko po lalagay yan sa likod. Additional po yan. Kasi ito, steady lights lang po to, hindi po siya nagbe-brake lights eh. So, ito, lalagyan ko po siya. Bali, nagpa-flashing po yung ilaw na to pag nilagay dyan. So, guys, antay lang po sa next video ko. Isi-set up ko muna to. A few moments later. Finish wire, ano natin, na kinonvert ko po siya. So, dito po kumuha ko ng supply para sa power supply ng ano, yung converter. So, yung converter, pinadating ko nga dun sa likod, diba, nakita nyo, ito, yung wiring niya. Ayun na, ito, 12 volts. Ayan na yung auxiliary niya, lahat nakatap doon yung 12 volts. 12 volts na converter. So, ito, meron na tayong ano, nakatap na yung sa ilaw, sa left and right dito sa harap. Yan, nakakonekta na yan, left and right. Tapos ito sa likod rin, left and right sa likod. So ito, yung ano, bali itong headlight switch, nagamit ko na siya ngayon. Ginamit ko siya sa mga flashing light sa likod. Ito guys, so ito, di ba? Ito sa busina, okay na to eh. Nagawa ko na yung sa busina guys, okay na yan. So wala na problema. Busina, okay. Busina, okay. So ito, sa headlight, kinonekta ko siya sa headlight. Ito, kinonekta ko siya sa may flashing light sa likod. Ito po na makikita nyo sa likod. Ayan, ayan po siya. Kung nakikita nyo po, ayan po yan. So ayan na po yan. Ito po yung naging switch niya sa harap. Ayan po ang naging switch niya. Ito. So ngayon sa left and right, kilo na rin po tayo. Pagpatungo mo siya sa kaliwa, ayan, gana na rin po. Pagpatungo sa kaliwa, yan po, gana na rin po. So pagpunta siya sa kaliwa, sa kanan naman, ito na po. Ayan naman, sa kanan. So ayan na po guys, oh. Nakita nyo naman kung paano ko ginawa, no? So ito, kung sasama ko pa ng flashing lights, pwede rin po yan. Oh, flashing lights, okay. Kita nyo po, ayan. Bali, gawa ko lang rin po yan. Nag-fabricate ako naman. So, stop na po natin. Wait na po natin siya. Signal. So, ayan po yung ginawa ko Nakita niyo po. Ayan po siya. Ayan. Kung makikita niyo po, yan na yun. Finish product ko po ito. Ito ang pinaka-finish ko po na. So, yung sa may wiring termination, ayan na-terminate ko na siya lahat. Lahat ng mga itim, pinagsama-sama ko as in grounding or negative. Isa lang yan. Yan. So, ito rin yung left and right. Napagsama ko na rin lahat yung wiring yan. So, harnessing na lang to. So, guys, sana nakita nyo naman kung paano ko ginawa siya. Yung wire yan, pinapusok ko yan. Nagpasok ko isang linya dito. Sa loob yan. So, nakita nyo naman, guys, na. Sige po. Please like and subscribe my YouTube channel, Mix Cup Vlog.